Gaano nga ba kaimportante ang positioning? Sa Mobile Legends guide na ito, i-analyze natin yung laro ni Lolin yan. Aalamin natin yung mga tama at maling ginawa niya sa laro na to. Pati na rin yung positioning niya at kung paano ba ang tamang positioning. Pero bago tayo magsimula, kung gusto mong sumali sa weekly giveaway, ang kailangan mo lang gawin is mag-subscribe, like mo yung bawat video, tapos i-share mo na rin. Kailangan mo rin i-comment yung ID number mo tsaka in-game name. Pero ang pinaka-importante is dapat matapos mo yung bawat video. I-announce ko yung winner every weekend. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Okay? Let's go! Maganda yung pagkaka-last pick niya ng Gord dito. Maliban sa walang assassin yung kalaban, kailangan din ng team nila ng mage na malakas mag-defend or malakas umubos ng minions. Ang problema lang sa gantong lineup, kung hindi magja-jungle yung assassin nila, mag-aagawan lang sila ng lane. Ito naman yung napili niyang emblem. Okay lang naman yung mystery shop, pero tingin ko mas maganda pa rin yung magic worship kay Gord. Isa kasi si Gord sa mga hero na hindi gano'n nagre-rely sa item. Ibig sabihin, kahit hindi ganun karami yung items niya, kaya niya pa rin mag-deal ng malaking damage. Sprint naman yung napili niyang spell na bagay kay Gord, possible din naman yung flicker. Ngayon, punta naman tayo sa laning. Dahil nga walang jungle sa kanila, so ibig sabihin merong isang lane na mag-aagawan. Mas gusto ko pa rin sana si Gord as mid lane kasi mage pa rin siya. Hindi kasi magandang solo lane ng Gord. Sa gantong sitwasyon, possible na mag-support Gord ka na lang. Magro-roam item ka para di kayo mag-agawan sa farm, tapos sasama ka lagi sa teamfight. Mamaya malalaman nyo kung sana nag-roam item siya or nag-support Gord siya, makikita nyo yung difference sa laro. Ngayon, ipa-fast forward muna natin sa mga boring na parts. Dito, maganda yung rotation na gagawin ng Gord. Pagtapos niyang tulungan yung badang, dumiretso siya sa mid lane para mag-clear wave. Kasi kadalasan yung mid lane, pagka sila kumuha ng buff, sila talaga yung kukuha ng crab sa top lane. Kung hindi ka magro-rotate papunta ng mid, masasayang lang yung minions dun. Pagtapos niya i-clear yung mid lane, pwede na siyang bumalik ng top. Pero kung papansinin niyo yung Lolita, check niya kung may buff pa yung kalaban. Sa gantong oras kasi dapat kinukuha na yung buff na yon. Pero dahil solo lang yung Bruno sa top, kaya hindi niya kinuha. Ang mali nga lang ng Gord dito, dapat kinuha niya na agad yung buff na yon. Tandaan nyo guys, dapat priority nyo is objective. Kasama sa objective yung mga buffs ng kalaban. Popost ko muna sa clip na to. Kung mapapansin nyo, wala pang level 4 sa kanila. Kung hindi sana sila nag-aagawan ng farm at naka-roam item din yung Gord, possible na level 4 na sana yung carry tsaka yung badang. At dahil wala pang level 4 sa kanila, kung papansinin nyo yung teamfight na to, 4 on 2 ang laban. Pero walang mamamatay kahit sino sa kanila. Dahil nga wala pang level 4. Ang level 4 lang dito is yung Lilia. Kung sakaling level 4 na dito yung badang o kaya yung carry, possible na mapatay nila yung dalawang to. Dito, mapapansin nyo, dahil may teamfight sa bottom lane, tama lang na sumama yung Gord sa bot. Ang problema nga lang, kung mapapansin nyo, open na yung turtle. So, pagtapos sila sa bot, dapat pumunta na sila agad sa turtle para makuha nila yung objective na yon. Pero dahil nag-overstay sila sa bot lane, kaya medyo tumatagal bago nila makuha yung objective na yon. Isa pa, dahil nga nasa legend rank pa lang siya, kaya pati yung kalaban niya ganun din ang pag-iisip. Hindi nila pinapriority yung turtle. Kanina pa sana open yung turtle na sana pwede rin nakuha na ng kalaban or pwede rin kinuha sana nila. Pero dahil nga mas priority nila yung kills, kaya nasasayang yung oras nila sa bot lane. Kung papansinin nyo yung gagawin ng Hellcourt dito, pupunta na siya ng mid lane papunta sa turtle kasi siya na yung kukuha ng objective na yon. Mas okay sana kung kasama yung Gordon tsaka yung Lolita.
Popost ko ulit sa clip na to. Kung papansinin nyo yung dinaanan ng carry, sa likod siya ng kalaban dumaan. Hindi maganda yung pwesto na yan kasi once na makita siya ng kalaban, possible na siya na yung targetin agad. Hindi ko lang alam bakit hindi siya priority target ng kalaban. Pero kung papansinin nyo naman yung dadaanan ng Gord, mas maganda yung rotation niya or yung positioning niya kasi hindi siya sa likod dumaan. Umikot siya para mas makapwesto siya ng maayos. Kung sakaling sinundan niya yung carry tapos wala naman siyang dash na katulad ng carry, maaaring siya yung namatay. Kung papansin niyo rin yung positioning niya dito, nagbabato lang siya ng nagbabato ng skill dun sa pwesto na hindi siya maaabot ng kalaban. Importante kasi sa isang mage tsaka isang marksman ang positioning. Hanggat maaari dapat hindi makalapit basta-basta sa iyo yung kalaban. Dito, kung papansinin nyo, kaka-respawn lang ng turtle. Tapos, ang first tower na lang na natitira sa kalaban is yung bot lane. Mas maganda kung priority na lang nila is yung bot tower para makuha rin nila yung turtle sa bot lane. Pero dahil nga mas priority nila yung kills, kaya nagkaroon na naman ng teamfight na walang mamamatay. Pansinin nyo ulit yung pwesto ng Gord. Kung makikita nyo, lagi lang siya nagtatago sa bush habang nagpo-poke. Maliban doon, nasa likod lang siya ng tank. Bawat role may iba't ibang position o iba't ibang pwesto na dapat nilang pwestuhan. Kung gusto mo naman malaman kung ano ang positioning ng bawat role, pwede mong i-check sa role guide na ginawa ko. Meron ako para sa tank guide, para sa mage guide, assassin guide, marksman guide, pati na rin sa fighter guide. Maliban sa positioning, malalaman mo rin dun ang dapat ginagawa ng bawat role. Ngayon, kung mapapansin nyo, kinukuha na ng carry yung turtle. May mga nagko-comment sa akin na sinasabi kaya daw hindi nila kinukuha yung turtle kasi hindi daw sumasama yung mga kakampi nila. Minsan talaga guys, hindi sila sasama kasi walang nagko-command sa kanila. Pero kung i-command nyo or sasabihin nyo sa teammates nyo na puntahan nyo yung turtle or kunin nyo na yung turtle, mas ipa-priority nila yon. Tandaan nyo guys, habang tumataas yung rank nyo, dapat mas nagiging focus kayo sa objective at hindi sa kills. At dahil nga lamang sa objective yung team nila, kaya mas lamang din sila sa teamfight. Mula pa lang sa sitwasyon na to, hindi na makaka-comeback yung kalaban. Babasagin na lang nila yung tower, tapos mananalo na sila. Ito naman yung naging item build niya sa laro na to. Okay lang yung build na to, pero tingin ko mas bagay kay Gord yung glowing wand. Simula kasi nung pinalakas nila yung item na yon, mas bumagay yung item na yun para sa mga hero na may damage per second. Kung gusto mo naman maintindihan kung paano ang tamang item build, meron akong ginawang item build guide part 1, 2 at 3 na pwede mong panoorin. Pagdating naman kay Lolinian, ang tingin kong kailangan niya improve is yung kanyang skill shot. Medyo maraming skill ang hindi tumatama. Maliban doon, hindi niya nasusulit yung stun ni Gord kasi hindi niya ginagawa yung combo. Para masulit mo yung stun ni Gord, ang dapat na gagawin mo, habang palapit pa lang yung stun, maklik mo na agad yung second skill mo tapos i-tempo mo yung ulti. Maganda yon para mas malaki yung damage na magawa mo sa kalaban. Pero kailangan mo lang siguraduhin na tatama yung stun mo. Kasi pag hindi tumama yun, masasayang lang yung ultimate mo. Maliban sa skills, kailangan niya ring practicein na unahin yung objective. Tandaan nyo, bilang mage, dapat kasama ka lagi sa teamfight. Pero tandaan nyo rin na kaya lang magkakaroon ng teamfight dahil nag-aagawan kayo sa objective. Pero ang kinaganda dito, hindi ganun kahirap i-adjust yung laro niya. Konti lang yung kailangan niyang baguhin, makakuha niya yun sa kaka-practice. Sana marami kang natutunan sa guide na to. At kung gusto mo rin i-analyze yung laro mo, simulan mo na mag-record. Tapos, isave mo siya sa Google Drive, attach sa email, tapos isend mo sa masterthebasicsyt@gmail.com.
Nakalagay din sa description ng video na to yung full details. At dahil tinapos mo ang video, gusto ko yung mananalo sa ating weekly giveaway, sila yung pinapanood ng buo yung video. Para malaman ko kung tinapos mo talaga, kailangan mo hanapin yung keyword sa loob ng video na to. Kailangan mo i-comment yung keyword plus yung ID number mo tsaka yung in-game name. Pero hindi mo dito dapat i-comment. I-comment mo siya sa pinaka-latest na weekly diamond giveaway natin. Isa sa may mga keyword ang mananalo ng ating weekly giveaway. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Sa lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.